The fabric I chose ay may two sides. Isang parang silky side, tapos parang matte yung kabila. So, yung matte side, yun yung magiging outside part ng pants na gagawin ko. Tapos, kumuha lang ako ng leggings na I think may perfect fit sa akin para yun yung maging basis ng size ng pants na gagawin ko. So, dito nagpatulong lang ako kay Bibs para makita ko lang yung length na gusto ko gamit ang tape measure. Tapos, nung nakuha ko na yung desired length and size ng right leg ng pants na gusto ko, ginupit ko lang siya, and then I traced it again for the other side. Binaliktad ko lang siya. Tapos, hindi ko na siya talaga tinodo na tinrace. Diniretso ko na lang na pagkupit para mas madali since same lang naman sila ng size. Tapos, step lang pala, mali yung ginawa ko kasi dito. Dapat, pagkukupitin mo na yung kabilang side, it should be right sides kissing together. And ginawa ko dito, parang pinatong ko lang siya sa ibabaw. So, I had to cut another fabric na tama na. Tapos, using my clips and my pins, pinagdugtong ko lang silang dalawa, tapos saka ko siya dinahe para hindi nagmo-move yung fabric. Especially for this kind of fabric, medyo malambot siya at madulas. So, may tendency siya na humiwalay sa isa't isa if you're trying to sew it already. Ang inuna kong tahiin nga pala dito is yung upper part ng pants. And then, sinukat ko lang siya just to see kung tama yung fit. Tapos, tsaka ko pinin down yung crotch area hanggang sa baba ng leggings. So, after ko siyang matahe all the way, sinukat ko lang siya if it's gonna fit me. And definitely, it does fit me. Pero medyo open pa yung taas kasi may ilalagay tayo dyan para mas maganda yung itsura niya. So, this is the next day at medyo nagkamali lang ako ng framing ng camera ko. Pero ito, nagtitrace lang ako ng parang malaking rectangular na kasya sa waist ko kasi yun yung parang magiging waistband ng pants. Tapos after ko makuha yung desired na kapal or width ng waistband na gusto ko, pinin down ko lang siya, right sides kissing together, tapos paikot dun sa pinaka pants. Just like this. Tapos tinahi ko lang siya.
After ko silang mapagdugtong, sinukat ko lang siya para makita kung hanggang saan yung waistband. Kasi ang gusto ko sana is parang above my belly button. Tapos meron lang akong makapal na garter, I think 2 inches to, para mas mabilis isuot at mas maganda yung fit ng waistband. Tapos, sinukat ko lang siya around the area na gusto ko. Tapos, yan, i-close lang natin yung waistband, yung fabric ng waistband. Tapos, isusuot natin yung pinaka-garter. Medyo nag-struggle ako dito kasi parang hindi ko ma-figure out initially kung paano ko ba isusuot yung garter, kung itatahi ko pa siya dun sa waistband or isusuot ko siya after ko ma-close yung pinaka-waistband. So, I decided na i-close muna yung fabric waistband, tapos tsaka ko ipapasok yung garter doon sa loob para at least hindi masyadong magsa-stretch yung fabric pag tinahi. So, dito sinusuot ko na yung waistband, yung garter. Kasi nag-iwan lang ako ng maliit na open area doon sa waistband na ginawa ko. Tapos, pag nalagay mo na yung garter all around, tatahiin mo lang yung dulo ng both ends ng garter, pinagsasabi ko. Tapos yung iniwan natin na open space, tatahiin lang natin to close it para hindi naman lumalabas yung garter. Tapos after natin ma-finish yung waistband, nag-iisip din ako no? Then sa desired length ng pants, tapat ko lang sila para alam ko kung gaano kahaba yung both sides nung pants or leggings, or I don't know what should I call it. Try ulit nating i-fit, tapos mapapansin nyo may open na side doon sa loob. Pero kasi yun talaga intentional dahil yun yung gusto kong design ng pants. Yes! Come on! So, gagawin ko naman ng partner yung pants. With the same fabric, gagawa tayo ng top. It's like sando na parang halter top yung itsura pero hindi backless. So, ito yung itsura niya pag nagupit na yung unahan. Medyo mababa yung curve, tapos sa likod medyo mataas. Make sure lang na yung curve sides, yung sa dibdib, sa likod, tsaka sa may kilikili is naka-hem. And then here, pinapattern ko lang kung gaano kahaba. Meron pa akong isang ginawa. Ito, matagal-tagal ko na siyang tinahi. Pero almost the same lang yung process ng pagtahi niya. Pero ito kasi,
Galing to sa lumang dress ko. Ito yun. Lalagay ko dyan. Kung malalagay ko. Okay. Ito siya. Ito yung top. Mas madali lang yung top kasi nga lumang dress siya. So, niretain ko lang yung top. Ginupit ko lang siya ng maliit na ganyan. Tapos, tinahi ko lang yung baba. Tapos dito, medyo pangit nga yung tahi ko kasi umaangat pa rin siya. Pero ayoko lang kasi yung parang makikita yung hem dito sa baba. Kasi hindi siya magmamatch dito sa shoulder area. Ito kasi meron siyang parang anong tawag doon? Tape? Something. Basta yun yung tawag. Tapos, itong pambaba is biker shorts. So, tinahi ko talaga to nung nauuso yung biker shorts. Which is, uso pa rin naman hanggang ngayon. Pero, ito, nung una ko siyang tinahi, tapos, sinukat ko, medyo manipis yung tela. Siguro dahil luma na rin yung dress. Parang eventually, siguro numinipis yung tela. Kaya, naghanap lang ako ng dress na hindi na nagagamit. Actually, alam ko nagagamit pa yun. Pero naging basahan na lang yung remaining fabric nun. Tapos, dinobble ko lang siya dito. Medyo mahirap nga yung nangyari kasi nga, nabuo ko na siya. Tapos, saka ko siya pinatungan. So, yung space na kulang, yun lang yung ginupit ko na tela. Parang pinraise ko lang siya. Tapos kung mapapansin nyo, yung ganyan, may edging siya. Kasi para mas matibay. Ayan. Tapos, yung waistband nito is parang 1 inch lang na garter. Hindi katulad dito sa isa, 2 inches yung garter na ginamit ko. Tapos, same lang din yung process doon. Pero, ito kasi nakahiwalay yung waistband. So, yan. Diba? Parang gumupit ako ng makapal na rectangular. Yung pinakita ko kanina. Tapos, tinahi ko lang siya. Pero ito, finold ko lang. Parang, nung tinahi ko siya, hanggang dito siya sa may lower breast area. Tapos, finold ko lang siya sa desired na laki na gusto ko. Desired na gusto ko, no? Tapos, yan, tinahi ko lang yung garter. Una muna is tinahi ko yung garter doon sa ibabaw, sa pinaka-top. Tapos, tsaka ko siya finold. Tapos, doon ko na siya tinahi. Actually, yung tahi nitong pinaka-waistband, yung extra tahi niya is kinamay ko na lang kung mapapansin nyo. Ito yung sa machine. Ay, pangat ng kuko ko. Ito yung sa machine. Tapos ito yung tahing kamay. Para lang mas matibay siya. Kasi pag napapansin nyo, pag yung mga stretchy fabrics, yun yung medyo mabilis mag-misnis yung tahi. Kaya ito din, ganun din. Actually, dito sa leggings na ginawa ko, naglagay din ako ng edging, ganyan yan. Mas maganda sana kung may separate ako na machine for edging. Pero pwede naman siya, magsuswitch ka lang ng foot ng sewing machine mo. So yan, pero medyo malalim na explanation pa kung i-explain ko kung paano yun. So, itong terna na to or coordinates na to ay ganito ang itsura.
I hope you like my new video. Medyo na-late nga ako kasi ang goal ko talaga is every Sunday akong mag-upload. Pero, medyo busy ako nitong Sunday. Pero, and ngayon, na ginagawa ko tong final clip, ay nawala naman kami ng internet. So, hindi ko rin siya ma-upload. So, maybe tomorrow, Tuesday. Siguro Tuesday nito mapapanood. And that's it for today's video. I hope you like and subscribe to my channel. Dahil marami pa akong fabric. Kung nakita nyo sa first clip ko, ang dami ko pang tela. Actually, meron pa yung parang ganito din yung kulay. Pero tignan natin kung anong magagawa ko sa mga tela na yon. Bye!